Hello, this is first morning here at Makati Palace. So, ito yung elevator. Ito yung labas ng elevator. Ito yung makikita mo. Yan. Tapos, yung room namin, dito malapit. Bagong gising pa guys eh. Pasensya na. Buksan na ni Kasen. Tawag ng trabaho. Buksan na ni Kasen. So, May ito. sumilip na. Ha? May sumilip si Kasen. Oh, card. Gawa ng card. Bukas mo. Wow! It's a messy room. Ang daming kanan. Oh, yun yung reality. So, yan. Dito yung ano. May rice cooker pa dun. Pinlastar na namin yung mga gamit natin. Meron siyang lampshade. Tapos may telephone dito. Tapos may libreng ballpen. Ito, Makati, Hindi, Palas. Libre yan. Basta sa akin libre yan. Ito. So, may CR dito. Parang powder room. Powder room to. Kasi walang shower eh. Ano So, ang lang. ganda na naman mo. Marmol. So, ayan. Hot. Dito. Cold. Tapos ito yung pinaka niya. Sabon. Tapos, may toothbrush. Huwag na natin pakita yan. Meron gano'n. Baka may makita tayong dinamita din. Ay, lagay ng So, tubig. Dito muna tayo sa labas. Oo. So, dito, meron dito television na malaki. Ewan ko ba, 40 inches yata Yan yan. ang reality kasi kaka-birthday lang. Birthday lang kahapon. At gawa ng trabaho ay ginising ako ng maaga para mag-vlog. Yan. So, ito yung view. View is... Wow! Ay, hindi pala pati pala yan. Wala ba? Building Wow! lang. Building lang din. Yan. Ano yan? Tsaka, anong hotel yan? Royal Bellagio. Bellagio? Binadyo. Tapos ito, may doon dining table, round table. Chandelier, yan. Chandelier. Yung table namin sobrang messy, daming pagkain. Mga tira-tira kahapon. Then we have here. Because, sorry. Sorry po, blind po Ito. kasi yan siya. Meron ano ba tawag yan? Electric yung pot. Oo, yan. Kasi nahihila to. Wow. May libreng complimentary tea and coffee. May mga libreng baso. Kasi ito nahuhugot din to, extension. No? Parang sa piano, no? Parang sa piano. Tapos ito, akala ko para doon. Yung pala. Refrigerator, mini refrigerator from Makati Palace. Yan. This one is, wala lang. Tagay naman gamit-gamit lang. And this one, ito. Eh, wait lang ate kasi ipapakita lang natin. So, ito yung couch. May mga bisita dito po. Tapos yun. Kalat masyado yan. So, let's come inside the bedroom. Philippine National Team. Bedroom. This is your bedroom. And we have a sleeping baby here. Sleeping Beauty. Sleeping Beauty, pagod na pagod mag-swimming kahapon. Then, ito. Ano naman to? Table. Parang Table couch. couch, tsaka table. Parang ganun. Tapos ito. Meron parang kalat. study table dito. Ang kalat. And we have a view again here. Yan. View View natin is Royal Bellagio. Yan. Yan. Tapos yung condominium. So, Uwi daw ito kahapon. so punta na tayo dito sa aking favorite Park. place. Actually, favorite place ng marami to eh. Sabi nga, yung ibang mga writer dito nagsusulat ng mga nakakasulat na mabuti. Bakit ganito? Dito ka sa kamila. Ito, ang comfort room for master bedroom. Naku, Wow! Ang laki ng walang ilaw, han? Naku, baka may ilaw dyan. Ano yung ilaw? Ang laki ng CR. Gusto ko lang ganito CR parang kwarto. Ito, meron na ito. Mirror ba to? Baka may CCTV yan ha. Ito yung lambabaw. Makalat. And may television ba? Ang daming kalat natin. May shower. Ito merong
Yes, ano to? Hair dryer. Your dryer, yung gumagana. Hindi gagan. Yan. Okay. So yung bathtub. The bathtub is here. Nilagyan ko yan ng water. Yeah, May hot, tsaka hot and cold. Katabi ng bathtub ay shower room. Room. Hiwalay yung di ba? Ganda no. Gusto ko ganito. Hindi na kayo customize yung Tapos, syempre, ang is Bangko. The Bank of Philippines. Yan. Okay. Okay na. Salamat. Okay. Nag-end up tayo sa CR. Ano ba yan? Mamaya, titingnan natin ang swing ko. Okay. Ayan po. Ayan po yun lahat. Medyo makalat po kasi may birthday. Breakfast muna tayo. Nag-birthday kahapon. Actually, ngayon yung birthday niya. Yan yung lahat. Yan. Oh, sige. Ito ano. Yan. Okay na. Ito yan, parang doon hindi mo pinakita. Wala namang makikita ko naman yan. Sige na, mabay ka na. Sa swimming pool naman later. Sige. Okay, now, pupunta naman kami ng swimming pool. So, yan. And then, elevator. Stop na. Okay, tumama na rin sa wakas. Ilang floor yung inanong namin. Nilabasan at pinasukan. Oo. So, yan. Ito. Guide mo ate, Papa. Ano yung floor? Guide mo si Papa, anak. Doon mauna kayo. Let's see. How beautiful is the swimming pool. No, it's not. How beautiful is the swimming pool. Ayan, may hagdan. Garden pool side daw. How beautiful is the swimming pool. Mauna ka na kasi. Baba. Yan. Ate, dahan-dahan lang, ate. Lock ba? Ay, may card tayo. Wait lang. Ay, wala yung kahapon. May tao konti. Ito. Yan, lagay mo natin gamit natin dito. Para makita natin mabilis. Yan. Yan, okay. Yan, dito na. Ha?
Kakatapos na sa swimming pool, napakalamig dito sa hotel. So, diretso tayo sa bathtub. Uy, may mga bata na nakaano na sila doon. May nauna na pala. Oh, mamaya na. Ako. Bye.